Magandang hapon po sa inyong lahat. Nakong mukhang Throwback Thursday tayo today dahil may mga kwento tayo na medyo blast from the past. So do stick around for those stories. I'm Denise. And I'm Lourd de Veyra. Welcome sa programang Bawal ang Bastos, Bawal ang Pasaway. Ang weekend, muling kumakaway. Dito ka na lang sa programang Interesting and Bright. Ito ang Afternoon Delight. Okay, it's Thursday, April 10. Ang unang throwback ay ang ating Delight of the Day. Throwback nga ba to? Pero ito, shingaling na all-time favorite daw sa schools at pag bumabiyahe. So sobrang tagal na daw kasi na tong snack na to. Nung bata ka ba may singaling na? Meron. Exposed nga ako sa mga mga bus na snacks. Ako? Wala naman to noon. Talaga ba? Parang na-experience ko naman to na maaga. Alam mo saan gawa ito? Galing ito sa pinatuyo at dinip fry na egg noodles. Parang Mickey Bihon. Yun, tapos silagyan ng beef powder, garlic powder, mga pampalasa. In fact, kung creative sila, pwede sila magkaroon ng variations ng flavors nito. Pero ako na-enjoy ko siya ng yung mga plain lang. Kahit plain lang. Hindi ka magsasawa? Nagsasawa ako, pero okay lang din sa akin na magsawa para medyo hindi maparami. Yung isang bar na tinutugtugan namin dati na nasa UP Teachers Village area, ilan lang yung kanilang menu items eh. Puro bar food. I think 3 o 4. Oh. Yung isa nilang specialty ay shingaling na may pesto mayo dip. What? Bagay. Alam mo, bagay. Uy, may pesto ako sa bahay. Tikman nga. Kung may mayo ka, boom! Sige. Yun na yun. Iuwi ko itong plastic. Excite. Shingaling. Sabayan mo ng kaskas ng yelo, no? Hello pala sa mga no? Mga ngayon pa lang ay nagbabakasyon, ha? Ano masabi mo sa kanila? Huwag muna tayo mag-usap after Holy Week na. Grabe kayo. Magtatampo ako. Grabe kayo. Hindi, pero good for you. Alam mo, importante yan nakakapagpahinga your mind, your body, and your soul, sakto. Sa darating na Holy Week. Magnilay-nilay. Matatraffic din kayo. At madedelay yung flight ninyo. Wag naman, ang hassle nun. Tandaan ang kasabihan. Oh. Ni Lao Tzu. The journey of 1,000 miles begins with Well, an argument on the way to the airport. May nakaiwan ng ticket, may nakaiwan ng passport, Ako, may nakaiwan yung cellphone. checklist kasi talaga dapat pag ganyan. Make one na kung kayo po ay magpapakasyon. At mag-invest kayo sa mga damit na maraming bulsa. Ayan. Bakit? Because you'll never know. Cellphone, wallet, tickets, yan. Oo, kasi ang hirap ng, di ba? So parang maging habit mo na kakapain mo yung mga bulsa mo para andun lahat. Ako dapat meron kang maliit na bag for me, babae o lalaki. Yung lagi lang nakadikit sa katawan mo. Correct. Parang fanny pack. Or mga fanny pack. Oo, ba't nga ba tinawag na fanny pack yun? Nakakatawa ba siya? Fanny ka. Fanny, O di fanny puwet, di ba? Oo. Kasi di ba pwede ikot yun? Pwede sa likod, pwede sa harap. Parang medyo nauso ulit, pero buti na lang hindi nag-catch on. Yung belt bag, alam mo yung belt bag na pangtiyuhin? Yung makapal? Yung makapal talaga. Yung pwede mo patungan ng drink. Pwede, oo. May mga hipster na nag-try magpauso nun, buti na lang. Hindi nauso. At may dahilan kung bakit inimbento ng Diyos yung mga ibang mga fanny pack. Fanny pack. Or funny pack. Pwede rin, sige. At higit sa lahat, pag lalaki lang kasi, minsan naiinis ako doon sa Saan? Alam mo yung bag na maliit, yung parang, yung sinusuot ng mga riding in tandem. Ano yun? Yung ganun lang kaliit. Okay, yung mga Oo, parang... crossbody. Oo, crossbody. Tapos, ganun, kasi laki lang talaga ng tablet. Sling bag daw, sabi Sling ni bag, Direk. Para baka meron ng mga variations ng gano'n na hindi mukhang may baril sa loob. Or mukhang ninong na may laman na mga... Para ka-level yun ng alam mo yung MERS? Yung purse ng mga lalaki, tawag nila MERS. Male purse, parang gano'n. Parang gano'n ang level nun. At, pero sa totoo lang, kung pwede nga ibalik yung... Kung merong hipster na magpapauso ng cellphone na case,
Yung sa belt. holster. Oo. Oh my, may ganun yung... Yung isang boss namin, namin dati, wag na natin pangalanan si Sir DJ Santa Ana, may ganun siya dati. Yung dad ko, naalala ko may ganun dati. Yung cellphone na medyo malaki pa Yes, ata nun. oo. Oo. Tapos yung holster dito. Parang ganun. Di ko na, parang ganun if I remember it right. Pa-text mo ako kung tama yung naalala ko. Malamang i-deny niya. Kung if you're a certain age, basta babalik lahat yan at pauso niyo po kung sino man ang desidido. Kung saan ka komportable. Tama, alam nga naman, upuan may cellphone mo. Diba? Naalala ko, uso pa yung pager. May holster din para sa pager. Oh! Isa yun sa mga unang tinuro sa akin ng bata kung paano tumawag at mag-iwan ng mensahe sa pager. Grabe, no? Hindi ka pwede magmura doon eh. Sa mga bata, ang pager po ay kalahati lang nito, no? Ito, parang card case. Parang ganyan lang kalaki. Ay, hindi kita. Ayan. Noon, nung panahon na wala pang text message, kung meron kang gustong, halimbawa, mensahe para kay Denise, tatawag ka sa isang numero, at message for... Papa. Oo, tapos sasabihin mo yung number. Oo. Tapos, pa, I'm home, love naglayas you. na ako. Kunyari yung mga ganun. Mas sumbait nung akin Oo. Love you pa, pero naglayas na ako. Kunyari ganun. Oo. Okay yun, tatanggapin yun. Pero pag call me, you idiot, kunyari galit ka sa boyfriend mo, sasabihin lang call me, pero hindi lalabas yung idiot. Or sasabihin sa'yo ng operator, I'm sorry but you cannot use that word. Yun. Naalala ko pa yung pager number ko. No? Totoo ba? Beeper 150-331-292. Ang dami namang numero. Ilan ba? 6? 6 lang ba? 331-292. 6. Once upon a time, ang phone number sa bahay ay 6 din. Nabutan ko ba yun? Hindi ko ata Pero naalala ko lang yung aming dating phone number, 921-9740. Okay lang sabihin ko yun. Kasi wala na. Kahit tawagan nilang tawag pa ulit-ulit, matutunaw sila sa bagot. Okay, sige. Sana na-list down yun. Tignan nyo kung may sasagot doon sa phone number na binigay ni Lourd. Pero at this point, silipin na muna natin ating mga storya on social media. First one, this post of re-electionist Pasig City Mayor Vico Soto has garnered more than 380,000 likes and hearts in only 2 days. Nag-viral na nga itong post na to, no? Medyo long post ito. Mayor Vico says, shout out sa mga supporter na hindi makapag-antay sa TARP. 10 years na akong politiko pero wala pa ring malaking makinarya para sa mabilisang pagkabit ng mga poster at iba pa. Bakit? Choice po ito. I want to do my part in breaking the cycle of money politics. Money politics kung saan gumagastos ng sobrang laki ang mga politiko para manalo, alam na naman natin kung ano ang kasunod nun. Pelikula. Pelikula. Hindi ba? Pwede rin, o kaya sayaw. Ang pinaka-obvious na naidudulot nito ay korupsyon. Pero hindi lang ito ang problema. Sa malaking gastusan, maraming matitino, magagaling na kandidato na hindi nabibigyan ng pagkakataon. Kailangan makarating tayo sa punto na ang best of the best ang nauupo sa posisyon. Kung ganoon, siguradong aangat ang kalidad ng pamahalaan, gaganda ang mga tulong at serbisyo nito para sa ating lahat, hindi na tayo mababaon sa politika at utang na loob. Maitataguyod natin ang isang gobyernong maayos at tunay na para sa tao. Marami pa akong gustong sabihin tungkol dito, pero sa susunod na po, ako sasali sa essay writing contest. Partida kay Mayor, parang pinaiksi niya pa ito. Maiksi pa yan. Oo, maiksi pa yung lagay na to. Oo. Pero ayan yung picture na dahil merong nagkabit ng kung ano ba yung maliliit na yan, kung anong ginamit, to form the letters VIC. Oo. Yan ang pinakamaganda sa lahat kasi organic, di ba? Oo. Two things, no? Si Vico Soto ay isa sa mga henerasyon ng mga mas batang mga local leaders na nagpapatunay, lalong-lalo na ng pandemya, no? Pagdating sa usapin, halimbawa, ng mga lockdown, alam mo yung local leaders ninyo ang magdedictate ng whether impyerno o langit ang magiging buhay mo. No? All politics is law. So, napakapalad ng mga magagaling ang mayor, medyo malas-malas yung mga olats. Ano? Pag pinanaraw down mo pa yan, barangay level, etc. Sumusunod naman sa kumpas. Ano? Anyway, magandi ginagawa niya at hinahayaan niya na yung performance niya ang pinaka
maging maingay. Pinakamalaking tarpaulin sa lahat. At yung ganyang organic na yung tao mismo yung gumagawa ng DIY na poster para sa'yo, ay napakalaking bagay. 10 years sa politiko, pero aminin natin na kung iba'y apelido niya, baka mahirapan. No? Na baka of course, hindi natin sinasabi, of course, na nagtagumpay siya dahil sa apelido niya. Although nakatulong din yun. Pero sigurado ko, marami na mahuhusay na may mga apelido na hindi ganyan kakilala, walang ganong opportunity. Kumbaga, bago pa umabot sa City Hall. Ang point natin, first, nakatulong yung name recall, pero yung performance ng pag-upo, yan ang nagmamatter talaga. Talagang, hindi mo madadaan sa dami ng tarpaulin ang kapalpakan, hindi mo mamabolay tao eh. Pwede mong dayain. At maraming gumagawa nun. Pero yung performance speaks for itself talaga. At saka quietly helping the city dahil nga dun sa, napag-usapan na rin natin to, I think a few days ago, yung anti-EPAL law nila, diba, sa Pasig City, kung saan bawal na nilang ipaskill yung kanilang mga pangalan pag may mga proyekto silang pinapagawa. Ay, salamat. Buti may ganyan, ano? Sana maraming gumaya. Sana maraming gumaya sa kanya. At sana, ang sunod na i-elect ng mga leaders ay, hindi po tayo ageist, ano? Pero iba kasi yung energy ng kabataan, bagong dugo. Although alam natin may mga bata pa lang trapo na, no? Pero mga bata na leaders na binibreak yung mold, no? At sana ay wag mag-revert. Iba kasi yung merong mga examples lang. Matataas ang posisyon sa gobyerno dati, nag-mayor ng isang syudad, at kita mo kung nababoy talaga yung syudad. Kasi alam mong being mayor, ibang klase, it's a physical thing. Sabi nga dati ni Franklin Roosevelt, mas pipiliin raw niya na maging Pangulo ng Amerika. Mas nakakatakot daw maging mayor ng isang syudad. Sa mayor ng syudad, marami ka pang pwedeng isisi sa ibang tao kapag presidente ka ng isang bansa. Pero, syudad, lahat yan. Sa'yo lahat yan. Ang mayor, ay hindi lang yan leader. Siya rin ay cheerleader dapat. Siya ay manager, siya ay janitor. Siya ay taga-kolekta ng lahat ng problema sa'yo. So, physical energy ay kailangan din yan. Hindi pwedeng parang automatic lang lahat may inutuso. Hindi eh. Kailangan mo umikot at amuyin yung may problema ba yung kanal, barado ba dyan, maramdaman mo yung mga lubak-lubak, mga ganyan. Ano? Sa ganyang pamumuno. Okay. Hopefully, makapili ang taong bayan ng boboto? Ha? Saan ka boboto? Ready? Ang sagot dyan, sa voting precinct. Ayan. Okay, sige. Kala mo, Lipat na lang tayo sa ating susunod na storya. This one on people.com. LeBron James becomes Mattel's first Ken ambassador with his own Ken doll that captures his style and height. Aba, kamukha nga ba? parang may hawig. Yung ngiti, parang kuha yung ngiti niya. Mukha kang Kendall tong totoong ano. At ang ganda niya, nakuha yung kanyang puting sa whiskers beard. sa beard. At nakasuot siya ng varsity, it's called a varsity jacket, na may nakasulat na LJ. Ano kaya ibig sabihin ng LJ? LeBron James. Ganun ba? Oo. Naka-houndstooth na pants. Mainit yan pag sa Pilipinas, pero pwede na. At Nike Terminator na shoes na hindi niya ine-endorse. Alam mo ba yon? Bakit naman yan ang pinasuot? Okay, at ano ba yung kanyang cap? Basquiat ba yan? Parang Hindi Basquiat, ko alam kung ano yung cap niya. Pero sinabi kasi, meron daw mga meaningful touches. So yung custom varsity jacket, ayan, over the LeBron James Family Foundation signature, We Are Family t-shirt, a Nike Terminator high, yung sinasabi mo. May Beat headphones pa pala. Hindi natin nakita. Ayun! May Beat headphones. Itim talaga, no? May At sunglasses may also. fanny pack din Oo siya. nga. Sabi sa'yo, uso yan eh. Uso ba yan? Pero hindi yung ganyang pagsuot. Yung sa waist, no? Ano kaya yung I Promise na band? Nasaan yung patch na 23? Hindi ko makita. Patch? Meron daw patch daw either yan sa gilid or sa ilalim. Baka dito sa gilid, parang may blue akong nakikita. Tsaka sa jersey kasi yun eh. Oo. Di ba napapalit-palitan naman yung mga damit yan?
Ay, hindi ko lang alam Hindi dito. ko alam kasi hindi ako nag-Barbie buong buhay ko eh. Pasensya na ha. Oo. So, may Ohio pa. So, parang nag-full circle. Yes, at, kasi doon siya, ano, diba? ngayong siya ay age 40, parang etong tinatawag na Ken Ambassadors. Siya yung well, hindi ko alam kung sino yung iba, no? Pero siya yung unang-unang athlete. Yes. Oo. In partnership, of course, with the LeBron James Family Foundation. At balita ko para ma-reflect yung kanyang towering height, literally, mas matangkad daw than the usual itong laruan na to. Mukha ngang ano mukha ngang mas mahaba yung yung bias pa lang eh. O, tingnan mo yung sa scale compared to LeBron mismo. Meron lang ako gustong malaman. Ano? Alam mo ba yung 1961 nung unang-unang in-introduce yung kauna-unang Ken doll? Okay. Ken. Si Malibu Ken. Okay? Bilang karelasyon supposedly ni Barbie. Barbie. No? Nagkaroon ng debate. Kasi si Ken ay parang naka-beach outfit siya, naka-shorts, ano? Nagkaroon ng matinding debate kung may mga para mas natural daw kasi itsura, may mga nagsuggest na lagyan ng curve or bulge. May iba naman medyo na-skandalo doon sa bulge. So, nag-meet sila halfway. Hindi ko alam paano nag-meet halfway yung sa lagay na yun. So, parang may bulge pero walang genitals. Si Ken. Ngayon, itong si Kenneth Sean Carson Jr., yun ang buong pangalan ni Ken. And he was named after yung anak nung gumawa ng Barbie, si Ruth something. Of course, Ruth Carson ba yun? He was named and based after yung anak. Pero because of that genital issue or the absence of the genitalia, pinagtripan daw buong buhay itong kawawang anak. At pumipila daw yung mga tao para tingnan siya, pero sa totoo, tinitingnan kung siya ba ay meron o wala. Anong taon ulit to? 1961. I-research mo ba yan? Seemed so long. I mean, I'm interested to kung bakit medyo scandalous. Si Lebron ba meron o wala? Anatomy to di ba? Eh, dito, Tama. di ba? Pero kasi magkakaroon ng maraming komplikasyon pag maglalagay ka ng ganun eh. I-reflect mo ba yung totoong dimensions? Okay, pag mahirap nga yun. Kung ikaw toy maker, halfway between na not scandalizing yung mga parents at mga bata at yung fidelity to anatomical truth, anong pipiliin mo? Hindi ko alam eh. Sub-question. Oh. Ano yung kay LeBron James? Ano? Naka-jacket. May bulge din ba? Ay. Parang sa Batman debate yan eh. Lalagyan daw ba ng nipples yung bat suit or hindi? Kasi kung natural daw, dapat meron. So, nag-decide sila na gawing parang armor na lang. Oo nga. So, walang nipple. Although, yung kay Adam West ay hindi nipple yung bakat, kundi yung kanyang bilbil. Oh, natural din naman yun. Oh. Tingnan nga natin. Why not? May shades pa siya, oh. Oo nga. May shades, may fanny pack. Ano pa? At May headphones nga eh. Nasaan yung headphones? Pero kanina na. Ayun. Ayun. Oo, Beats pa talaga, ha? Ang tanong ngayon, si Bronny James ba magkakaganto? Ayun ang aabangan natin. Siyempre, milestone din to. I mean, LeBron is 40 right now and what he has achieved through the years, ano? Si Bronny, yung anak. Hindi kaya nga, ibig ko sabihin, kung Gagaling pa yon? kung aabot ng well, he is, I heard he's doing good. Hindi lang nabibigyan Talaga? ng minutes ngayon. Like kahapon, I believe the game yesterday na dapat, was that against OKC? I don't recall talaga. Gumawa? No, na dapat yun ata. Dapat Bronny time ata yun. Okay. Pero since nagkadikit yung laban, biglang binalik sila Luka, sila LeBron. Wawa naman si... Si Luka Ano yun, fouled out kahapon. Kapag tambak lang, tsaka si ipapasok si No, Bronny. I mean, obviously, there are certain games kung saan gusto mong pagpahingahin. Time management din yan eh. Diba? Pwede kang coach. No, back-to-back Diba? games kasi sila. Back-to-back games okay. sila. So, syempre, yung second stringers mo hanggang third stringers should be available to step up anytime. So, Alam mo, abangan natin yan, baka yung Smurfs magkaroon ng basketball version. sige.
Tignan na lang natin kung ano mangyayari. This one Peace, is our Ronnie next... fans. Oo nga, ano tayo dito. Ang next story natin on the Philippine Star. Today, April 10, Di nga. is Siblings Day. Siblings Day. Oo. Nakakatawa tong picture na to. Yung bakit akala mo hindi masakit pinagsasabi mo sa akin? Naampun ako. Ayan. Tahan na, pauwi na si mama. Ay, hindi ko na-get, sorry. Hindi, inaasaran niya kasi yung girl sa left. Sabi, bakit akala mo ba hindi masakit pinagsasabi mo sa akin, naampun ako? Tapos sabihin ng isa, tahan na, pauwi na si mama. Kasi Grabe. syempre hindi kayo pwede abutan na may isang umiiyak. Hanggang ngayon ba, gino-joke pa rin yan? Siguro. Medyo sensitive na ngayon yan, ha? Dahil marami mga ano ngayon, mga ina-adapt talaga at bad word na itong ampon na ito. Hindi ko alam kung gino-joke pa yan. Pero naalala ko noong 80s, talagang ang ampon ay, kung gusto mo ng dramatic plot device. Sa movies, lagi kong nakikita lagi yan. may ampon, may Oo. kabit. At, Discover na late na ampon pala sila. oo, ganyan. at true to Grimm's fairy tale, yung stereotypes, no? Inaapi nila yung ampon lagi. O, yung ampon, pinakamaganda, pinakagwapo, pero inaapi siya ng kanyang mga step siblings na mas pangit sa kanya. Pero, isang patunay lang po, no? Kung may duda kayo na ampon kayo, Ano? maliban, wala pa namang commercially available na mga DNA tests, no? Tingnan nyo lang yung mga ilong ninyo, di ba? Grabe siya. Oo. Oh. May mga magpapamilya na pag pinagtabi-tabi mo, parang mga Russian dolls. Di ba? May maliit na version. Tapos, hindi mo, walang kaduda-duda na isa sa, lahat sila ay galing sa iisang puno. Kami magkakaiba kami ng ano, Nakita ko ang mga larawan nyo. ilong. Feeling ko. Hindi kaya Ako pala. na-aksidente at inoperahan yan. Hindi, no? Ay! May kukwento ko sa'yo mamaya. Merong kwento ko na ba dito? Pero Happy Siblings Day. Happy Siblings Day. Anong ginagawa dapat pag Happy Siblings Day? Ano nga ba? Tingnan natin yung mga comments, nakakatawa yung mga comments. Sabi ng kuya ko, napulot lang daw ako Ay, sa kasi nga, baka napulot lang ako. Yung hindi, akala mo, nung tunay mong kakampi bandang huli, tuwa pa sa mga pinagdadaanan sa buhay. I miss my kuya and chichi. Dati nag-aasara pa kami ngayon. May ganyan bang ano sa amin? May inaasar noon na yung A-word, pero kapitbahay yata. Ako hindi ko maalala kung nag-asaran kami ng ganyan. Ang naalala Kung ko... dalawa lang kayo, mahirap. Dalawa kami. Pero ang naalala ko, inaasar nila ako kasi, madalas kami mag-card games nung bata. Tapos feeling ko lagi akong dinadaya. Talaga, bata pa lang yun, nagtotong its na kayo? Hindi naman talking hits. Hindi. Yung mga Lucky Nine, ganyan, just to pass the time, or yung Scrabble. Basta puro kami, yung interactive. Scrabble ba yan o mahjong? Hindi, Scrabble. Scrabble talaga. Scrabble. Nagka-trump cards, inabot mo ba yung trump cards? Hindi, ano yun? Hindi yun baraha na yung, alam natin baraha, no? Para siyang either mga race cars or mga rocket or mga tanks. Tapos, patindihan kayo ng mga specs. Hindi ko alam yun. Ang inang naalala ko, nung medyo mas tumatanda ako, mga 10, 11, I think magic cards. Yung mga pang-nerd. Oo, Hello sa mga magic nerds cards. pala, no? Nerd din naman ako, pero hindi ko alam kung alin mas nerdish Magic or yung Dungeons and Dragons. Hindi ko rin alam. Hindi ko alam parehas, actually. Nakikita ko lang sa ibang tao. The fact na hindi alam ni Denise yung mga larong yan, Scrabble lang ako, tsaka Sudoku. sa lahat po ng mga geeks, take on a sport. Okay, sige. Moving on. Ito, storya natin. The songs of OPM rock legend Mike Hanapol will be featured in a musical. Telling us more is entertainment producer Von Belinario. Balong malalim. Tulungan natin. Beep beep. Ilan lang yan sa mga pinasikat ng OPM rock legend na si Mike Hanapol. Ang mga ito at iba pa niyang isinulat na awitin, itatampok sa kauna-unahang pagkakataon sa Jeff Rocks The Musical, ang awitin ni Mike Hanapol. Sa iyong paligid.
Sa loob ng mahigit 5 dekada sa industriya, right timing ang nasabing musical ayon kay Hanupol. Ito raw ang paraan niya para bigyang parangal ang kanyang mga likha at ipakilala ang mga ito sa bagong henerasyon ng OPM lovers. Gusto ko na lang trabahuin yung dapat kong gawin para sa kanila, para sa lahat, di ba? So ibig sabihin, gagawin ko na in such a way na magkaroon ng meaning sa lahat. Na ibang meaning na yung meaning dapat ngayon. Kasi iba yung meaning noon eh. Mapapanood sa musical ang hindi bababa sa 15 awitin ni Mike Hanupol, kaya magiging mabusisi ang rock legend pagdating sa music selection. Pagdating sa music, yan naman ang forte natin. So, bibigyan natin ng ibang flavor. Kung sino ang bibida rito, may clue na ibinigay ang produksyon. Isa siyang magaling na artista na dating nagbabanda. Kinikilala si Mike Hanupol bilang isa sa mga nagpasikat ng rock music sa Pilipinas mula nang maging bahagi siya ng Juan de la Cruz Band along with fellow OPM rock legends na sina Wally Gonzalez at Pepe Smith. Nagpapasalamat si Hanupol sa pagmamahal at pagsuporta ng OPM fans sa kanya at sa kanyang mga awitin na patuloy na naririnig at inaabangan ng Pinoy fans. Ayokong angkinin nito lahat. Wala akong pag-angkin dito. Lahat dito, dala ng panahon. So, magtutulong-tulong tayo. Abangan ng Jeff Rocks The Musical soon sa GSIS Theater. Uso talaga ngayon yung mga Ano? yung mga musicals based on songs. Ay, gusto ko nga manood eh. At alam mo ba kung ano ang etymology ng salitang Jeprox? Please, tell me. Okay. Dahil itong hindi sila mga hippie, pero yung mga batang tambay na mahilig sa rock and roll ay naggagaling sa area ng Kamyas, Kamuning, Project 2, Project 3, 4, 6, mga ganyan. So, ang Jeprox ay binaligtad na project. Okay. At ibang klase kasi yung very specific yung Jeprox as a character. As a character na produkto siya ng economics at nung panahon niya kasi post-hippie era, 70s, 60s, 70s, anak sila ng mga middle class, karamihan sa area ng Project 2, 3, 4, ay mga pamilya ng mga teachers. At ang magulang niya ay mga teachers dati, ang mga magulang niya, so doon sila sa area nakabase. Sila Pepe Smith ay laking Kamuning. So mga magkakatabi lang halos yung mga yung mga pinagkukunan nila ng inspirasyon. Yung kanilang mga source Jeff Rocks. ng energy. Yan. Sige. At mga kanta ng gaya ng Project 2, 3, and 4, kailangan ng umiscore. Tungkol sa basketball siguro yun. Malamang. Okay ang mga project para ka na sa airport, hindi na bumababa, hindi na inaantok. Ang ganda ng lyrics, Ang National Artist for Literature. Ang mga lyrics si Pepe Smith. Mapakinggan nga yan mamaya, At binabati natin lahat ng mga Jeprox na nanonood ngayon sa Afternoon Delight via live streaming on Facebook, YouTube, and TikTok. Sino mga nandyan? Tita Unahin G? ko na yung mother ko. Hi, ma. Tita ano ba siya? Si Tita. Omet. Galing pangalan pang Jeprox. Hello po, Tita Omet. Oo. Palayaw niya yun, palayaw niya. Okay, si Elmore Cardenas, of course, watching from Montalban, Rizal. Marian Laja from, Burbank, Marian. California. Sabi niya, greetings to all except the stable genius. Grabe ka naman, Marion. Binawi na nga except China. Double. Sa lahat ng aaway, China pa talaga. At inaaway pa ni J.D. Vance. We borrow money from peasants. Naggalit ang mga Chino. Sino nga pala yung spokesperson nitong, kalimutan ko, yung babaeng spokesperson niya. I heard her saying the other day na parang they should be thankful daw. Sa Leave It ba yan? Yeah. Maganda yung sinabi ni Elon Musk ko doon sa economic advisor ni Trump. He's dumber than a sack of bricks. Tapos, next, our apologies to a sack of bricks.
Okay. Okay, Oo, sorry. Bumenta talagang sa akin yun. napikon si Musk talaga. Sino pa ba? Sino pa ba dyan? Si Jurgab, of course, watching from Manchester, UK. Sabi niya yung Chick Boy Shingaling. The best. May ganon? Hindi ko alam. Singaling pala chick boy, ah. May chick boy pa ba ngayon? Ano siya pangalan ng singaling? Hindi ko alam. Nakalagay Normally Chick Boy kasi mga generic Shingaling. yung mga singaling. Yun nga eh. Yun din Ato ang- may tatako. Yes. From Nagcarlan, Laguna. Aba, ang daming nagko-comment sa atin, ah. Rodel Alcantara, salamat sa trivia about Singaling. Watching from El Pueblo, Novaliches. Sa TV raw siya nanonood para damang-dama ang ganda ni Ma'am Denise. Ganon. Sa phone kasi, maliit lang daw ikaw pag pinapanood. Oh. Okay, Alex Fuentes, Erwin Varela. Go, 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 Mayor Vico Soto. Hey, Epic. Deserve sana ng mga iba't ibang city ang tulad ni Vico kung hindi lang sa mga, grabe ang ginamit yung word, bobotante. Ay, hindi lang sa mga mayor yan, ha, pagboto. Maraming ganyan din sa ibang, makikita nyo na lang. After May 12, tingnan ninyo, John Sandelices. At si Eric B. Araw ngayon ng kapatid ni Denise. Hindi, nephew. Bagong-bago yung joke mo. Oh. Galing. Palakpakan natin si Eric B. Dapat yung slow clap. Tapos yung ganon, yung nakabukas. Ilang beses mo na narinig yan? Napakarami na. Na countless times. Sinagot mo yung mga nagpapakyut sa'yo. Diba nagpapatawa ng ganyan? Hindi. Yung di-shoulder. Ano yun? Ay! Bago yan. Bago. Hindi, alam ko na yun. Ayaw mo na yan. Naghang lang ako ng mabilis. Ver Marquez. Pagbati kay Leon Kirk Marquez na nanonood at kaarawan ngayon. Happy birthday, Leon Kirk Marquez. Si Cesar Carino. Hi, Ma'am Denise. Tanong ko lang po kung sino po sa mga kabatcho sa USC ang naglalaro pa ngayon sa PVL. Sino po ang coach nyo noon sa USC at ano po ang posisyon nyo sa basketball? Volleyball. Aiza Pontilla still playing. Augusto Santa Maria and Shaq De Los Santos, who's now the coach of Signal. And ano yung last na tanong? Position setter po. Ano yung setter? Parang point guard sa basketball. Akala ko sa buhok yun. So, ikaw'y gumaganon? Oo. Ikaw ba'y sumisikan naman? Hindi. Oo, minsan nanunulak din ako. May mga tactics siyang kinikwento sa akin, pero hindi natin pwede ikwento dito. Dahil baka gayahin ng mga bata. Okay lang yung kasama yun. Okay, I'll go. Hanggang alas 3 pa po kami, pero time out muna. And as we go on break, the Associated Press gives us the global headlines at magbabalik po ang Afternoon Delight. This is AP News Minute. Facing a global market meltdown, President Donald Trump abruptly backed down on his tariffs on most nations for 90 days, but raised the tax rate on Chinese imports to 125%. It was seemingly an attempt to narrow a trade war between the U.S. and most of the world to a showdown between the U.S. and China. As the White House grapples with the economic fallout of Trump's new tariffs, the president is shifting his focus to loosening regulations. He plans to sign a slew of executive orders centered around deregulation. An Israeli airstrike on a residential block in war-ravaged northern Gaza killed at least 23 people. The Gaza Health Ministry said more than half of the dead were women and children. Lego has opened a $1 billion factory in Vietnam that it says will make toys without adding planet-warming gas to the atmosphere by relying entirely on clean energy. The factory is the Danish company's 6th worldwide and 2nd in Asia.
Alright, welcome back. This is Afternoon Delight on One News. Ako po si Lourd de Veyra. At ako naman po si Denise Tan. Magandang hapon pong muli. In the news, U.S. President Donald Trump hits the pause button on his punishing import tariffs on 90 countries. But will this hold back with Trump's track record of on again, off again, new levies? Here's a report from the Associated Press. Meanwhile, instead of being accused of fickle-mindedness, Trump is actually flexing his flexibility after backing off his tariffs on most nations for 90 days, but while turning the trade war heat on China. But he says he's not done yet. Well, I thought that people were jumping a little bit out of line. They were getting yippee, you know. No other president would have done what I did, and it had to be done. China was by far the biggest abuser in history, and others also, but somebody had to do it. You have to have flexibility. I could say, here's a wall, and I'm going to go through that wall. Look, nothing's over yet, but we have a tremendous amount of spirit from other countries, including China. China wants to make a deal. They just don't know how quite to go about it. They're proud people. At this point, we give you a quick rundown of more stories on One News. The DFA reports a second Filipino fatality following the devastating 7.7 magnitude earthquake in Myanmar on March 28. The victim's family has been notified and has requested privacy. Meanwhile, efforts continue to locate 2 other Filipinos who remain missing in Mandalay. This as internet shutdowns hamper aid efforts, leaving families in the dark and hindering communication in a third of the country. The PNP confirms that the 2 bodies found along Rodriguez Rizal yesterday belong to missing businessman Anson Ke and his driver. Local watchmen found the victims on April 9. They were last seen on March 29 and reported missing on March 30. A special investigation task group led by the CIDG has been activated to probe the case. Philippine Airlines confirms flight PR-102 from Manila to Los Angeles was diverted to Haneda Airport in Japan. This was due to initial reports of smoke from one of the plane's 2 air conditioning units. The Boeing 777 aircraft carrying 355 passengers landed safely. Passengers remain on board as coordination with Haneda authorities continues. And several areas in the country are still experiencing scorching temperatures. Here are the dangerous heat index levels as forecast by Pag-asa for today and tomorrow. Take a look at your screens right now. Meanwhile, government agencies are ramping up preparations at airports and bus terminals ahead of the Holy Week exodus. News 5 correspondent Gerard de la Peña reports. Kung ikukumpara sa mga ordinaryong araw, mas madali nang mapuno ngayon ang mga check-in counter ng Ninoy Aquino International Airport. Isang linggo kasi bago ang Semana Santa, marami na ang paalis para magbakasyon. Katulad ng pamilya ni Vanessa na papuntang Hong Kong na maagang aalis para makabalik din agad. Dahil sobrang daming tao for sure and mahirap pabalik pag masyado maraming tao. Pinakamabentang destinasyon pa rin daw ang Katiklan, Tagbilaran, Puerto Princesa, Japan at South Korea na halos fully booked na raw sa ngayon. We have slightly increased our frequencies as early as now. Meaning, ang traffic po ng aviation ay tumataas at siguradong expected to pick up. Pero huwag daw magulat kung may kaunting paghigpit ng mga airline, lalo na sa bitbit na power bank. Ayon sa guidelines ng Cebu Pacific at AirAsia na naaayon din sa guidelines ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, mga power bank na may capacity lamang na 100 watt-hours ang papayagan. Ang sasobra rito, kailangan pang ipagpaalam sa airline. Hanggang 2 lang din kada pasahero ang papayagan. Bawal din i-check-in. Sa loob naman ng eroplano, bawal itong gamitin.
Kailangan din nasa seat pocket o sa ilalim ng upuan ilalagay. Nitong Marso lang inilabas ng CAAP ang guideline, kasunod ng pag-usok ng isang power bank sa loob ng eroplano. We're raising awareness and of course yung safety, kasi alam naman natin sa aviation industry mahalaga talaga yung safety dahil ayaw natin na magkakaroon ng mga untoward incidents, and at the same time ang priority talaga natin yung ligtas na pagbiyahe. We're doing this now because alam natin na napakarami mga pasahero yung babiyahe. Sa mga susunod na buwan, magiging mas mabusisi na rin ang mga airlines sa dami ng electronic devices na dala ng isang pasahero. Nag-issue naman ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na higit 1,000 special permits para sa mga bus. Yan ay para madagdagan ang mga bumabiyahe at matugunan ang dagsa ng mga pasaherong uuwi sa kanilang mga probinsya. Epektibo ang mga permit na yan mula April 11 hanggang April 27. Pinabibilisan na rin ni Transportation Secretary Vince Dizon ang pagtatayo ng North-South Commuter Railway. Mahalaga raw na magamit na agad ito ng mga commuter ng tren mula Metro Manila hanggang Bulacan. Oras na makumpleto, 30 minutes na lang daw ang biyahe mula Maynila hanggang Malolos. Kabilang din sa mga istasyon ng tren ang iba pang mga bayan sa Bulacan, tulad ng Marilao, May Kawayan, Bukawi, Balagtas at Giginto. Magpapatuloy rin ito hanggang Clark, Pampanga. Here are some stories we're watching ahead of the May 12 elections. COMELEC has given former General Tino Mayor Virgilio Bote 3 days to explain his alleged discriminatory remarks against a mayoral candidate with a serious illness. Bote, who is running for Nueva Ecija governor, was caught on video mocking the health condition of a rival during a campaign event. COMELEC says his statements may violate Resolution number 11116, which prohibits public ridicule of persons with disabilities during elections. Davao de Oro Representative Ruel Peter Gonzaga was also given a show cause order by the COMELEC. The gubernatorial bet allegedly told a woman to, quote, spread your legs, and made other sexual suggestive comments toward female allies during campaign events. COMELEC says Gonzaga's remarks may violate a resolution banning gender-based harassment during campaigns. And Manila Councilor candidate Mocha Uson responds to COMELEC's letter for what it called were sexually suggestive elements in her campaign. Uson said she fully recognizes the importance of maintaining a respectful, inclusive, and age-appropriate tone in all campaign communications. She vows to stand down. But Pasig City congressional candidate Ian Sia is adamant, explaining a remark that single mothers can sleep with him once a year. Sia invoked freedom of speech. He has yet to respond to COMELEC's second show cause order for body shaming a staff member. Ang tanong, kamusta naman kaya ang kampanya dyan sa Cebu? Meron ba kayang ipapatawag din o bibigyan ng show cause order? O meron bang mawawalan ng chance for re-election? For the latest stories there, we have one new Cebu desk, Dale Israel. Dale, alright, anong balita dyan? That's Mayang Hapon, Lourd and Denise. It's just 1 month before the election, and the election campaign here is getting much interesting. But before that, tomorrow there will be a North Cebu caravan that will begin Friday morning, starting with Liloan Town, going to Bugo City in the north of Cebu, and it will be the first time for the Alianza Senators of Bongbong Marcos to join the caravan of One Cebu party led by Cebu Governor Gwen Garcia. Now, this caravan will be a very long queue of vehicles that will make short stops in the towns of Carmen, Sogod, Catmon, Tabogon in the north. It will just be short stops, so a few minutes from the area. And take note that they will not be stopping by Danao City, which is a known bailiwick of the opposition of the Durano families. Now, the big program will be held in Bogo City, the only city in the north of Cebu. The 6 senatorial candidates who will be joining the campaign or the caravan will be boxing champ Manny Pacquiao, Francis Tolentino, Adi Dinay, Tito Soto, Camille Villar, Bong Revilla, and Pia Cayetano. There are no confirmation yet, Lord, that the President or President Marcos Jr. will be joining the caravan or even in just one of their stops. In the second day, on Saturday, the group will be proceeding to the island of Bantayan, then to Santa Fe, and going back to San Remigio in the mainland, in Cebu mainland, and it will make short stops in Bourbon,
then to Consolacion, that they will be holding a grand rally in the area. In total, they will be stopping by 11 LGUs in the 2-day caravan. And Lord Denise, we're here at the Cebu Capitol to wait for the press conference of Cebu Governor Gwen Garcia. She will be talking about the inspection made by Senator Raffy Tulfo, who made the rounds in the internet on the North Bus Terminal of Cebu. The senator in his video showed the violations made by bus operators and drivers in the area or in the North Bus Terminal. In the press conference later, the Land Transportation Franchising Regulatory Board also issued a show cause order against 5 operators. This was because of the violations noted by Senator Tulfo, including the non-working fire extinguishers, dilapidated bus facilities, dilapidated brakes, and non-working CCTVs and others. Garcia is expected to comment on the inspection of the senator, which will be waiting in context. The North Terminal September. The SMCT Cebu allowed the use of their parking space. So the SMCT Cebu allocated a parking space in the area which the provincial government can use as temporary bus terminal until the LGU can get a permanent lot for their facility. The other bus terminal, we'll be checking that next week. The South Bus Terminal is also owned and operated by the Cebu provincial government. This is much improved area actually compared to the North Terminal. So the North Terminal is access. For context, it is the access to tourism of favorites like Bantayan Island, Dan Bantayan, San Remigio, and Malapascua Island, among others. Back to you, Lord and Denise. Nako Dale, tatanong ko sana yung Charter Day bonus ng mga empleyado pero wala tayong oras. Maraming salamat. Pakitext lang ang ating One News Cebu desk. Dale Israel. Thanks, Dale. All right, this is After the Light on the One News. We just need to pause for another break, but we'll be right back. April 10th, 1998. In Northern Ireland, peace talks conclude with a landmark deal aimed at ending 30 years of bitter rivalries and bloody attacks. Negotiators signed the Good Friday Agreement, calling for power sharing between Protestants and Catholics in the troubled region. 1912, the Titanic set sail from Southampton, England, on its maiden voyage across the Atlantic Ocean. That journey ends in tragedy just days later when the British luxury liner sinks after hitting an iceberg. 1925, F. Scott Fitzgerald's The Great Gatsby, a novel about the American dream during the Roaring Twenties, is first published. And 1992. What did I do to my life? Raunchy comedian Sam Kinison is killed when a pickup truck hits his car on a California highway. Kinison was 38 years old. Today in history, April 10th. Sandy Kozel, The Associated Press. Nakalimbag na pero tila nakakalimutan pa rin ang storya ng mga tumayong bayani ng bansa noong panahon ng laban at giyera. Ito ang nais baguhin ng isang grupong nakilala natin.
Jose Fallanes Escoda, Jose Calugas, at Jose Abad Santos. Kilala niyo ba sila? Maaaring simpleng pangalan lang sila sa inyong pandinig, pero ilan lang ang mga taong ito sa libu-libong bayani noong World War II na ipinaglaban ang kalayaan ng ating bansa. Ngunit sa kasulukuyan, mukhang nakakalimutan na ng marami. Kaya naman para hindi mabaon sa limot ang storya ng kanilang kagitingan, binuo ni Desiree Benipayo mula sa Quezon City ang Philippine World War II Memorial Foundation taong 2018. Layo nito na sa pamamagitan ng paggawa ng seminars, film documentary showings, hanggang sa pagsulat ng mga libro at pagbahagi ng mga sulatin ng researchers at authors ay patuloy na matututunan ng mga Pilipino, lalo na ng kabataan, ang World War II history ng bansa. If you look at the curriculum for yung history now, for Philippine history for grades 5 and 6, di ba? Wow, 1 or 2 sessions lang yung World War II. So what will the children know? They don't even know what bataan means, di ba? Binubuo ng mga profesional, history enthusiasts, at illuminaries or experts tulad ni historian Dr. Ricardo Jose, kaisa nila ang Philippine Veterans Affairs Office sa paglaganap ng kamalayan tungkol sa World War II. Nagtayo rin sila ng World War II Library sa Barangay Bahay Toro QC na pinuno ng lagpas 300 mga libro para sa mga estudyante o researchers na nangangailangan ng resources. Kaya kahit pa mga haka-haka in the past, kayang-kayang i-debunk. There is this one fake news, no? Yung kung iahalin tulad natin sa ngayon. Na lagi, umikot ka sa Maynila, sabihin mo na, naku, grabe yung mga Hapon, no, ng World War II. Ang lagi sasabihin sa'yo, hindi naman sila yung malupit yung Koreano ang malupit. That is so not true. Wala talagang Korean conscripts na dumating dito who are gun-toting. Kasi, mababa ang tingin sa kanila din ng mga Hapon. Isa lamang ang kanilang mga advocacy efforts sa mga paraan upang patuloy na bigyang pugay ang ating war veterans at iba pang mga bayani noon, lalo na sa panahong talamak ang fake news at mapalinlang na impormasyon. Well, hindi dapat nire-revise yung history, di ba? So, yan yung problema, that revisionism is so hard to combat. It's really very important for us to know and to remember our World War II history. You should never forget. It was a dark part of our history, but also a glorious one because tayo rin ang lumaban para sa bayan. Pagdating sa kasaysayan, hindi porket nakalipas na ang mga nangyari ay dapat na itong kalimutan. Dapat itong itinuturo at ipinapasa sa mga susunod na henerasyon dahil ang kalayaan na meron tayo ngayon ay dahil din sa kagitingan ng mga Pilipino noon. Mobile journalist Marimon Reyes po, hatid ang mukha ng balita. And we're back. You're still watching Afternoon Delight. Thanks for staying with us. Now, in sports, many fans were all praises for the 50th anniversary event of the PBA yesterday. It was a blast from the past for the National League. News 5 correspondent Ian Suyu reports. Malafiesta sa haba ng pila ang eksena sa labas ng Rizal Coliseum kahapon. Marami kasi ang matyagang naghintay na makapasok para sa ginanap na 50th anniversary game ng PBA. At dahil golden anniversary, extra special ang hatid ng liga sa fans. 50 pesos lang ang tickets at may libre pang commemorative shirts para sa lahat. Saktong-sakto yan dahil retro-themed rin ang laro sa pagitan ng San Miguel Beermen at defending champion na Meralco Bolts. Pati ang graphics sa TV, retro rin. Ang San Miguel fan nga na si Mike, suot-suot pa ang lumang jersey ng Beermen. Very nostalgic raw sa kanya na makita ito. Parang bumabalik yung nakaraan Yung pag nakikita mo ganyan yung suot nila, mga nasa 1980s ba ata, 90s, yung design na ganyan. Inimbitahan rin ang isa sa mga pinakaunang player ng liga na si Jimmy Noblezada. Si Noblezada ang itinuturing na first Ironman ng liga, kung saan naglaro siya sa pinakaunang PBA game sa pagitan ng Concepcion Carrier at Mariwasano Ritake 50 years ago. Parang kahapon lang, excited ako at the same time, siyempre iniisip mo rin future mo kung paano pagdating ang panahon. Kasi yun talagang ka-outlook ko sa buhay, after playing years, kailangan mapakinabangan ko as a basketball player kasi probinsyano ko, galing ko probinsya. Laking tuwa naman ng PBA lalo't patunay lang daw ito na walang tigil ang suporta ng fans sa liga. At dahil naka-50 na, next target raw nila ang makaabot ng 100 years. Kayang-kaya nyo yan. Kayang-kaya ng PBA mag-100. Dire-diretso naman kasi nakita mo paano tangkilikin ng mga fans ang basketball, lalo na ang PBA. Bukas naman inaasahang iiindak na ang bagong mga miyembro ng 50 greatest players sa kasaysayan ng liga.
Parte raw ito ng year-long celebration ng oldest basketball league sa buong Asia. Oras na para sa segment na nag-iisa lamang sa greatest segments of all time dito, mga kapatid, sa programang ito. At siksik sa ligaya, higit pa sa shorts ng PBA player nung una. Ito na po. Patok sa viewers dahil entry sila, ang bida, I Saw the Signs. Edition, Tita D. Mga chats ulit dahil madaming entries niya ng Afternoon Delight viewers natin. Una-una. Yeah. Okay, galing kay Muggsy Alcantara. Coffee date tayo. My treat. Yes. Nagbabanta siyang manlibre. Oo. Yun na, my Galing mo, threat. napigilan mo yung bulanghit mo ng alakhak, ha? Huwag mo na kasing nag-concentrate nga ako eh. My threat. My... Oo. Sama ka? Sumobra lang naman ng isang letra. Sumobra ng letter H. Okay, from Afternoon Delight viewer, Ram Jugs. Ang chat. Ako, kunyari. Asa ka na? Dito na sa airport, 11 p.m. boarding namin. Namin? May kasama ka? Natural, mga pasahero. Private plane ko ba to, ha? Gandang isagot yan, ha? Ang toxic naman ng convo. Oo, pero... sino may mali doon? Ha? Sino yung may mali doon? Yung girlfriend o yung boyfriend? Silang dalawa. Namin kasi, di ba? Namin. Dapat the collective, the imperial we. Namin. Wala naman kay Cesar Carino. Mama, pinapatanong ni Auntie Merly kung may binibenta ka raw bang kalamansi at magkano raw. 80, may 3 kilo pa. Sa'yo pa nag-chat, hindi sa akin. Pinapatanong kung napigaan na raw ba yan pag binili. Huwag na siya bumili, baka ipalunok ko sa kanya tong ng buo. Ay, mukhang totoo yan, ha? Ito naman from Prue Halliwell. Ano? Nakauwi na ako sa dorma. Hinabol kami ni Larry kanina ng 3 lalaki sa iskinita. Buti na lang may pulis sa unahan. Balak yata kaming hold upin. Nag-thumbs up. And then, baka mawala mo na naman yung payong mo, ha? Buti kung mura yung bili ko doon. Uy, parang totoo yan. Ang mahal na yung payong. Diba? Nasaktan ka na, basta okay lang yung... Diba? Okay lang yung sasakyan, basta walang galos. At yung payong ay hindi nawala. Can I just say, namamahalan ako sa payong. Tumingin ako sa department store, 300 pesos yung payong. Aba? Yung yung maliit, yung foldable. May foldable na sira agad. Ay, nako. Well, ngayon mag-i-eleksyon, ang tip ko, gusto mo makalibre ng payong, pumunta ka sa mga rally-rally. May mga tent-tent dyan. Yes. Okay, finally, from Letra 7. Anak. Ito naman si anak, ha? Papahatid ako mamaya malapit sa City Hall. May job interview ako ngayon. Galing mo sa pagsagot sa interview, gaya ng galing ng pagsagot-sagot mo sa amin ng mama mo. Anak ko. Minsan talaga. Ang pagkapiloso po sa bahay, dalhin sa trabaho. Ganun ba yun? At thank you po sa mga nagpadala ng entries. Thank you. Sa mga first-timers, sana hindi ito yung huli. Oo. Padala pa kayo, na-appreciate namin. And syempre, pwede nyo po ipadala yung mga nakikita nyo to afternoondelight@gmail.com. Thank you very much again sa mga lahat po na nagpadala at nanood. That will have to do it for us this Thursday. Thank you for watching Afternoon Delight. Ako po, si Denise Tan. Binabati natin si Francis Pascual, pahabol na pabati. Join us again tomorrow, 2 p.m. Kapatid ko, si Francis de Veyra. Ako po si Lourd de Veyra. Happy Siblings Day sa lahat. May isa pa pala kaming ate. Hello, Ate Chinky. Kalimutan mo pa. Have a delightful afternoon. Hi, Kuya Happy Chico. Siblings Day.